Good day everyone. It's been a while since my last upload. That was 2 months ago pa. Pasensya na po at hindi po agad nasundan. Well, today's vlog is all about the equipment that I use in most of my videos. We are going to check the video and audio quality captured by my action camera, which is the SJ6 Legend. I attach an external microphone hoping na mas malinaw ang audio. Check natin ang sagap niya kung mas malinaw ba ang audio kumpara sa mga audios ng mga previous videos natin. Lalo na kapag malakas ang hangin. As you can see, malinaw pa rin ang video ko at okay pa rin ang stabilization. By the way, I am riding my 9-year-old motorcycle Yamaha SJ6 at sa awa ng Diyos, hanggang ngayon ay maganda pa rin ang takbo niya. So guys, samahan niyo muna ako sa pag-test. Saglit lang to. Buti na lang, medyo malakas-lakas ng preno, tsaka hindi ako masyado mabilis. Oops, hindi ko pala nailak ang aking helmet. Let's try ilak. So we better park muna para safe before I lock my helmet. Sabi niya. Alright, so let's proceed. Let's try to I don't know. Ayan, medyo binaba ko yung face mask ko para medyo crispy yung audio natin, kasi kung may cover din yung bibig ko while I'm talking, hindi rin clear. Yeah. So let's check the footages and let us see if the audio works or the external microphone is effective. Sana nga, para good to go tayo sa mga travel vlogs natin. Actually, I can hear the strong wind entering my helmet. Tingnan natin kung ma-eliminate to ng ating external microphone. Alright guys, yun nga, Enchanted Kingdom dinaanan na natin at medyo napansin ko maganda ang kalsada ngayon dito because nagdig sila dito naglupaon sila ng tubo rito. Yun ata yung ano. Alright, approaching, ayan, Santa Rosa Hospital and Medical Center. And next is the Walter Mart. Here's the Walter Mart. Then nagkakaroon ng traffic, so gagampanan na ng traffic enforcer ang kanyang trabaho. Oh, you know. Hey, there's the bike man. Shout out kay Brad, may-ari ng bike man. And this is the Nissin factory na minsan ay bumisita ako upang invite silang maging stakeholder. It's 9:30 in the morning. Gonna turn left and katulad din ng mga nakaraan nating vlogs, dito rin ako dumadaan. Pasensya na kung paulit-ulit, dito rin ang destinasyon ko because this is the way to my trabaho. Siguro the next time na lang na mga vlogs ay saka ako gagawa ng iba namang travel vlogs na iba yung destination. Ito lang ano. Pasensya na hindi ako makakapagsalita kapag lalo na kung medyo kailangan ng attention doon sa pagda-drive. Doon ako mahina. Hindi ko mai-multitask masyado ang aking sarili pagdating sa pagmamaneho. Pero siguro kung kotse, actually na-test ko na rin. Pag kotse, kaya ko namang magsalita. Kasi kotse, you don't need to balance it. Hindi na kailangan mag-balance pa ron. So it's just preno. But of course, syempre, pay attention din. But not like
the motorcycle. And touchdown. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Yun. Off ko muna. 1 hour later. And we're going home na. Tapos na ang transaction dito. Hello po. Sige. Opo. Ay, okay po, ma'am. Sige po. Opo. Ayun. Galing na tayo sa school. We're going home. Ang hirap din palang makipag-usap sa camera unless sanay ka talaga or matagal mo nang ginagawa. Pero ako kasi sinubukan ko before makipag-usap sa camera. Hindi pa uso ang vlogging. Ay ginagawa ko na yun lang, yung mga footages ko ay hindi ko na isi-save kasi hindi ko na-upload. Meron akong isang umakyat kami ng bundok kasama yung mga kaibigan ko. Maraming problema dun sa mga pangyayari na yan. Unang-una, the camera, yung charge ng battery ay madaling ma-drain, and then hindi ko na-i-upload or na-i-download sa computer. Tapos nakakalimutan na, yung pala ay nabura mo na. Tapos dumating ang panahon na mauuso pala ito. Doon sa mga napapanood ko, sila na i-download nila sa computer nila yung mga footages, mga luma nilang gamit na handycam. Ako talaga, siguro meron naman, maghahalungkat pa nga lang. Siguro, pag lumago-lago yung YouTube community natin, sa tulong nyo, mahalungkat ko din yun. Sana loobin, no? Alright, dito muna ako, pasok lang akong Walter Mike. See you. 5 minutes later. Hello guys, medyo mabilis ang balik ko kasi hindi na ako pinapasok ng gwardiya. Dahil nagbago na naman ang kanilang memo raw na full face shield ang kailangan para makapasok ka sa kanilang mall. Make use of the capability of your equipment. Capable ang motor, ang bike mo sa pagsingit-singit para maiwasan ang traffic. So that's why you bought motorcycle instead of buying a car, a big vehicle. That's why you used motorcycle instead of using a big vehicle para makaiwas ka sa mga traffic, heavy traffic, diba? Makarating ka dun sa destination mo in a short period of time, not consuming a lot of time. I'm sure everyone or marami ang nakaka-relate sa pinaliliwanag ko, and I don't know if siyempre ganito talaga yung vlog eh. You have to give your opinion, what you think, ganun talaga minsan. And of course, hindi mo naman mapiplease lahat, magkakaiba ng opinion bawat tao. I'm sure dyan sa mga nanonood may mga hindi rin sang-ayon sa akin. It's okay, wala namang problema. It's only my opinion. Kung hindi ka sang-ayon, hindi naman kita mapipigilan dyan. If you're against my opinion, you can just put your comment below. So, mapag-usapan. Pwede naman palitan ng kuro-kuro. But not to the point na i-insist ko yung akin opinion, tsaka yung opinion mo naman i-insist mo. Siguro, just to let other people know. Sila na yung magtimbang kung ano mong opinion ba ang mas
papaniwalaan nila o baka may sarili rin sila opinion. Bakit di natin mapakinggan? So comment down below. Ayun na nga, nandito na tayo, pauwi na tayo, pero I decided na dumaan dito sa ibang phase ng subdivision. This is the phase 1. Meron lang akong titingnan dun sa gonna check if kasi parang gusto ko yung yung delight. Okay, nandito tayo ngayon sa mini stop. And from here, iwan ko muna kayo dito sa labas, pasok muna ako sa loob. Sorry, hindi ko kayo kasi nakakabit yung sa hindi ko dala yung cellphone ko, ha. Alright, bye muna.